Magandang hapon na naman sa inyo mga katropa ko, mga katropa sa hukayan itong inyong katropa, karding Putik. nung dati mga katropa, pinag-usapan natin tungkol sa decoy ng no, Ogib giveaways, na kung saan saan na nang inilagay ng mga hapon mga katropa, gawa nang nagmamadali kasi sila, at uh, sinisingit na lang nila kung saan saan na wala nang marking mga katropa. No? Kaya, na kailangan gamitan natin yon ng metal detector mga katropa para matris natin kasi walang marking yon mga katropa hindi kasama yon sa ating uh, secret formula mga katropa no? kasi itong kompas mga katropa ito yung pinaka the para sa akin para sa pag uh, ng treasure deposit sa pamagitan ng kompas kung ito ay nakamapa mga katropa no? pero yung mga tinatawag nilang giveaways na no? walang marking gawa ng uh, nagmamadali mga hapon ko saan saan na lang nila isinisingit no sa pamagitan ng gold detector mga katropa ma-trace natin yon kaya naman mga katropa ako maliban sa aking kumpas meron din akong downsing rod na detector saka meron din tayong metal and gold detector yung uh, mower type mga katropa no so ipapakita ko yon sa inyo sa sunod nating mga video mga katropa no sa ngayon talakayin natin mga katropa no kung bakit na uh, kailangan gagamit talaga tayo ng gold detector no yung tumutunog mga katropa kasi, gagawa ng ano eh nakaranas na rin ng ako ng ganun, ganun nung naghukay kami mga katropa no yung sign namin mga katropa bato yon mga katropa so ganito yon mga katropa isalaysay ko sa inyo mga katropa no ito yun mga katropa bato na yung pinakasign ng mga katropa dalawang bilog nature yung bilog kaso lang ang nagbigay niya na gawa talaga siya ng hapon mayroong guhit dyan mga katropa dalawa talagang ginuhit tapos mayroong chick dito na maliit yan bato yon ito yung ilog papunta yang ilog Inuho kayo to namin mga katropa nung una kasi dito ako nag-umpisa, sa base. Gawa ng itong gawa talaga to sign na to. Tumayo ako dito, tinarget ko ng north mga katropa. Gaya ng ating secret equation. Mula dito, tinarget ko dito sa north. Dito itinuro mga katropa. 22 degrees. 22.5 degrees azimuth mga tropa nakita kong hukay dito sa may tabi ng ilog nakabakod siya mga katropa ng sakong siminto na pinagpakuan dito yung hukay nila tabi ng ilog yan mga katropa sabi ng matanda yung mayare ito daw yung tinatrabaho ng mga sundalo mga itis na taon yon Kaso hindi niya sinasabay sa akin. Kaya sabi ko nung tinargit ko, nakita ko to sa kanya sinabi. Kaya nawalan ako pag-asa mga Ka no. Pero nung nilinisan ko tong batong na to, kasi yung mga nauna sa amin, mga amateur uh, mga amateur Treasure, ito yung south, Dito sila naghuhukay mga katropa, dito inuukay nila. Mga taga-baryo lang. So wala silang nakita mga katropa no. Yung hinukay, ito nung binalikan ko 'tong mga katropa tinig ng nilinis ko 'tong bato na 'to. Nakita ko 'tong chicks na chick na maliit. Parang bulpin lang pero guhit talaga mga katropa. Baon. Yung kuko, baon yung kuko no. Siguro mga 1 inches no. kasing laki lang ng bulpin. Nakita ko yung mga katropa, chick lang. Yung mataas na chick naka itaas yung maliit, yung maiksi nakaturo naka dito sa baba kaya sabi ko kung itong sign na to nakuha na ng mga sundalo yung big deposit pero yung maliit na check hindi to nila nakuha kaya hinukay namin to mga katupa dito yung hinukay namin to mga isang roller kalalim nakuha ko yung bao mga katresyor no? ang laki ng bao kasi yung laki ng, ng packing tape nyo ng packaging tape kasi laki nun nakapatong na sa palad ko bao talaga may ulo may mga groove dyan sa likod tapos sa gilid ng bao halimbawa ito yung bao ulo nya dito dito sa gilid nya may butas tagos dyan pasok yung walis tingting, -ting, no? tapos may yung ulo may guhit dyan sa liig pagka itahaya mo yung bao mga katropa dalawang guhit dyan may guhit dalawa ibig sabihin dalawang mitro. Nung hinukay namin to mga katropa, kasi sako lang ng siminto pinaglagyan namin, ibuhos namin dito papuntang ilog. Nagbundok na yon ng hukay namin. Mga dalawang metro lang ang aming nahukay mga katropa. No? Nasabay pa yung sing-sing pala, pitong piraso mga katropa. Magka Magkabigkes yung pito. Sabi kasi nung may-ari ng lupa, yung sit ko, si tatay, sabi niya, nung nag-withdraw kami, gawa ng sabado yon mga katropa, uh, Abril yon katapusan ng Abril ganitong buwan yon pagka May May 1 ang kinabukasan sa Baddo umuwi kami gawa ng ano eh tag ulan na tsaka ano yon pahingahan linggo kinabukasan di umuwi kami mga katropa yung apo nung may ari ng lupa kasi dito sa bandang ibabaw meron ditong ano eh pools dito yung daanan nila dito yung daanan nila papunta din eh Tumaan sila dito mga tropa, sumilip sila, nakita nila dito sa ano, lumita, lumutaw yung ano yung, mga tropa, no? Yung singsing -sing kuha nila pito nung apo ng mayari ng lupa. Ibinigay naman sa papa nila. Yung pintahan namin yung papa nila kasi nagkwento yung matanda sa akin, nakausap ko, siyang pumayag na maghukay namin kami sa lupa niya. Pinuntahan namin yung ama ng bata. So hindi napakita sa amin mga tropa. Dalawang bisis, maaga alas 5 ng umaga hindi kita hanggang ngayon no nakabili na daw ng mga lupain na ka sa Medina yun ang sabi kaya ay na miss namin yung ka tropa gawa ng wala tayong detector kung meron sana kaming gold detector na tumutunog hindi sana mawala yon kaya mas maganda rin na meron tayong uh, gold or metal detector na tumutunog tulad ng akin no ipakita ko yun sa inyo sa sunod yeah, dito nang tayo mga katropa hanggang dito na lang paki-share na lang paki-subscribe at paki-pindot na lang ng notification para sa sunod nating talakayan ma-update kayo mga katropa etong inyong katropa carding putik babayo